Pulutan na naman ang problema natin ngayon, di ba? Tulad ng sinabi ko nakaraan, kailangan mabilis ang pulutan natin. Ngayon, hindi na natin po problema ang buraot natin, tropa. Poproblemahin natin ngayon, ano ba yung pinakamabilis? Di ba? Kasi mas mabilis yung kilos mo, hindi ka masyado mapapagod. Saglit ka lang magluluto eh, di ba? Tama. Di ba? Tama. O, di ba? Siyempre, iinumin natin yun. Iinumin natin to, White Castle Lite, kasabay ng mga pulutan natin, di ba pare? Susubukan natin. Hindi ko sure kung kaya kong gawin. Susubukan natin gumawa ng 5-minute pulutan tulad nung ginawa natin noon. Pero ngayon, i-include ko na lahat pati prep. Kasi sabi nung nakaraan, nung gumawa ko ng 5-minute ulam, naka-prep na daw lahat eh. Oh, madaya daw ako. Ngayon hindi, pati prep sama natin. So, tara na. Muntik pang bumagsak. Tara na. 5 minutes. 4, 3, 2, 1. Game, ang unang-una natin gagawin ngayon ay chicken sisig. Siyempre, iinitin muna natin ang kala natin. Tapos, ang sizzling plate natin, pare, initin na rin natin yan. Sumindi ka. Sumindi ka. Kita mo, nabagalan ako doon. Yan, may nakamahinang apoy sa kanya. Ngayon, meron tayong bukod na sangkalan dito, tsaka manok. Kasi ayokong maglinis ang sangkalan kasi kakain ng oras natin yon. Kukunin lang natin yung breast ng manok, mabilisan lang. Yan. Pwede naman kayong bumili ng ano na talaga, ng, ano mo yun, naka-fillet na. Wala namang problema doon. Pero, ito yung nabili. Diba? Yan. Okay pa rin naman yung fillet natin. Medyo may konting laman lang dito, pero goods lang yan. Yan. Sagad ko na to kasi malapit na to. Kuhain lang natin na nawala yung timer ko. Ba't nawala? Yan. Hindi ko alam kung kaya kong lutuin ng 5 minutes to, pero bahala na. Pag hindi, di wala. Sinungaling ako. Try lang naman eh, di ba, pre? Try lang naman eh, di ba? Chop lang natin ang kaayusan. Kung gusto nyo mas maliliit pa, di okay lang. Ako gusto mong malaki. Ba't natawa ka? Ba't natawa ka? Hirap kasi sa'yo. Lahat sa'yo, katatawanan lang. Okay. Dito pala. Meron tayo dito syempre, chicken oil, pare. Lalagay na agad yan natin dyan. Habang umiinit yan, La. Oo. Okay. Lagyan na natin dyan yung manok natin. Siyempre. Lagyan natin ng liquid seasoning of your choice. Siyempre, nor seasoning yan. Ano pa ba? Diba? Ano pa ba? Paminta. Pwede natin lagyan ng paminta. Lagyan ng paminta. Okay. Saluin lang natin. Lagay na natin yan dito. Tapos, gamitin natin yung oras na yan para maghugas tayo ng kamay. Yan. Nala natin. Tapos habang inaano natin yan, may kalamansi ba tayo? May kalamansi ba tayo? Gago, wala ata tayong kalamansi. Check mo naman sa ref, Jeng, kung may kalamansi. Yan. Iwa lang ako dito ng sibuyas. Simulan na natin yan. Meron na lang tayong 2 minutes remaining. Aabot ba ako? Iyan, aabot ba ako? Ewan ko sa'yo. Ewan mo sa akin. Sige. Buka natin to. Yan. Kung gaano karami sibuyas, kayo na bahala doon. Ayan. Yan ang gusto natin. Okay. Ayan natin sibuyas natin dyan. Wala ata tayong kalamansi. Pinagawa ko ata juice kanina. Ayan. Konti na lang siya. Ngayon, ang gagawin ko, bubuksan ko ang ating liver spread. Yan. Buksan natin yan. Maglagay tayo ng konti liver spread dito. Pak. Konti pa. Pak. Ganun. Diba? Okay. So, ito ang manok natin. Luto na siya. Lalagay na natin dito.
Yan. Ngayon, i-build na lang natin siya. Lakasan ko na to. So apparently wala pala kaming kalamansi kasi pinagawa kong juice kanina. Pasensya na. Iwala tayo sili. Okay. Lagay natin dyan. Itimplahan pa natin ng seasoning yan. Diba? Tapos haluin natin. Yan. Halo. Tumatapong pa siya. Tumatapong. Yahan mo na. Tapos, since wala tayong kalamansi, maglagay na lang tayo ng acid. Maglagay tayo ng suka. Kasi sobrang pagmamadali namin, pati prep din namin. Dami na ayos. Yan. Stick mo natin. Okay na to. Time remaining. 2 seconds. Tangin, hindi ako umabot. Pero okay lang. Jerome, tuloy mo pa rin yung timer. Natin. Ambusin lang natin to. Sizzling plate. Lagay. Yan. Maglalagay tayo ng yan. Margarine o butter, kaya na bahala. Ba't hindi siya nahiwa? Yan. Lalagyan natin yan. And that's it. Kompleto na ang ating chicken sisig. Ganun kabilis. Jerome, pakilagay ang timer natin. Siguro mga umabot pa na ng 6 minutes. Sana hindi, para pasok pa rin sa 5 minutes. Pulutan, di ba? Ewan pare, good naman siya, oh. Dara mo. Oo, naman. Ba? Pare. Okay siya, pero sana kung may kalamansi kami, mas masarap sana hindi na ako nagpa-juice kanina. Diba? Pwede nyo pang pasarapin to kung hindi kayo magpa 5 minutes. Alam niyo yun. Pero ganun lang talaga siya. Ganun lang kabilis yun, di ba? Tayo sa pangalawang pulutan natin. Okay. So, pangalawang pulutan, 5 minutes, 10 seconds para may countdown tayo. Na sisimulan na natin to in 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Ito na ang ating wok. Iinitin na natin yan. Tapos, meron tayong mga kagulayan dito. Ito yung sibuyas natin kanina. Balatan lang natin. Kumain nyo na ng pinakamanipis. O saktong nipis, bahala kayo. Meron tayong bell pepper dito na green. Yan. Tanggalin lang natin laman loob. Yan. Tapos tapon nyo sa kabila para tumubo. Ganun yun, pare. Ba't natatawa ka? Totoo yun. Ano ako, meron akong green hand. Green joke. Green brain. Yan. Tapos, hiwain nyo lang yan ng haba-haba rin. Yan. Yan. Tapos, bell pepper na pula rin. Tanggalin din natin. Patanggal ka, bitch. Yan. Haba-haba lang din natin. Yan. Tapos, sili na green. Yan. Sama-sama na yan. Ngayon, yung wok natin medyo mainit na. Sakto lang. Ngayon natin ang oil of your choice. Ako, choice ko ay chicken oil. Yan. Kung masyado marami, sakto lang. Tapos, rekta na natin itong mga gulay natin doon. Pare. Yan. Kung magkakaroon siya ng tusta, maganda. Kung hindi naman, okay lang din. Kasi masarap yung may bite pa siya ng konti. Di ba? Tama. Tama? Tama. Mali. Tama. Tama. Okay, yan. Tapos, konti pa. Tapos maglalagay na tayo nung ano niya, pinakasahan. Di na sabi ko ba kung anong gagawin natin? Di pa. Gambas. Sizzling gambas. Yan. So may nakalimutan pala ako dahil sizzling siya. Ito. Sizzling plate natin. Diba? Yan. Lagyan natin yan dyan. So naglagay tayo ng ketchup. Konti pa.
sriracha para may konting anghang pa. Yan. Tapos, konting-konting White Castle Light, pare. Yan. Tapos, paminta. Tapos, syempre, seasoning pa rin. Yan. Tapos, meron tayong nabibiling frozen na hipo na nakahimay na. Diba? Goods sa goods yun. Lagay nyo dyan. Lakasan ng apoy. Ano pa bang kulang yan? Adjust ng timpla. Oh! Putang ina. Kulang ng konting asukal. Unti lang. Tsaka konting, asa na yun? Patis. Yan. Okay siya. Konting tubig lang para may sarsa. Yan. Okay na yan. Plating na tayo, pare. Kahoy natin. Seasoning plate natin. Yan. Tulad ng kanina, konting butter. At ang ating gambas. Oh. Time, pare, may 22 seconds pa tayo. Lagay tayo garnish. Oh, matching ka pa, pare. Time, pare. Meron, ayan, meron pa tayo natirang 7 seconds. Di ba? Meron kabilis. Nabilib ka ba doon? Oo. Ako hindi eh. Ayan, tikman natin, pare. Pwede nyo pang gandahan yan kung may oras kayo. Pero, ganito naman karaniwan yung gambas na, sa labas, sa inuman. Diba? Alam ko, tagal ko nang huling uminom sa labas eh. Pero, mukha naman ganyan. Okay siya. Ngayon, kung marami kayong oras, pwede nyo gawin to gamit ang sariwang hipon. Diba? Mas malalaki ng konti. Pero eto, ayun, pare. Goods na yan eh. Para sa less than 5 minutes na pulutan. Oo. Diba? Hipan ko muna, boss. Blow mo muna. Subo mo na. O, di ba hindi naman mainit? Di ba? Hindi, oh. Di ba? Salamat. Kamusta lasa? Sarap. Kita mo, 5 minutes natin niluto pero ubos natin ng 1 minute pare. Last pulutan pare. Okay, pangatlong pulutan, gagawa tayo ng cream dory with the black beans. Ewan ko. So meron tayong 3, 2, 1, go! Yan, so iinitin din natin yung wok natin tulad ng kanina pa natin ginagawa. Ganoon na rin sa seasoning plate. Yan, okay. Tapos maghihiwa tayo ng mga kagulayan natin. Simula tayo dito sa sibuyas na pula. Pwede rin naman puti, pero kahit ano na. Kaya pula pinili ko kasi wala lang, mas may contrast yung kulay niya kasi puti yung cream dory. Alam mo yun? Diba? Tsaka mas maanghang siya ng konti. Medyo mas may ang siya ng konti. May ganun. So, mas okay siya. Ano mo yun? Yan. Okay. Kalahati lang pala dapat. Pero okay na, hindi ko na lang gagamitin lahat. Sige, gamitin na. Hindi, wag. Pangit. Masyado marami. Next, bell pepper. Yan. Tanggalin din natin yung mga laman loob. Alam nyo na yan. Pwede nyo gamitin yung taas kung di kayo nagmamadali. Basta nagmamadali tayo. Yan. Pero naman sa inuman. Ano sa ino? Nagmamadali? Oh, yan. Di ba? Ikaw yung mga nakaka-bad trip na kainuman eh. Wala nang ambag, nagmamadali pa. Di ba? Okay. Tapos, meron tayo dito nakachop na bawang. Ngayon, medyo daya to. Alam mo yun? So, kunyari na lang mag-chop ako ng bawang. Okay na yun?
Okay na yun, pare? Oo, okay na yun. So, pagsamasamahin na. Hindi, huwag natin pagsamasamahin. Bakit ba natin pagsasama-samahin pa? Rekta naman yan dyan. Chicken oil. Yan. Uy, masusunog yan. Tapos yung mga kagulayan natin. Hindi ko pala ilalahat yung sibuyas. Masyado marami. Diba? Bawang na rin. Lagyan natin. Okay. Tapos ilagay na natin ang ating, hindi pa pala, hihiwain ko pa pala to. Shit! Cream dory. Yan ang hiwa ng cream dory, kayo na bahala. Depende na lang gano'n yung kamahal yung mga bisita nyo. Pwede yung pinuhin yan. Ako medyo haba-haba lang. Walang dahilan kasi yun lang talaga yung mabilis. Yan, okay. Okay, talagay na natin yung cream dory natin. Yan, tapos maglalagay tayo ng black beans, pero hihiwalay muna natin yung sabaw. Kasi latma yan. Ayaw natin ng super latma. Ayaw natin yung black beans. Lahat natin. Diba? Yan. Tapos, magdadagdag pa rin naman tayo ng sabaw dyan, pero sakto lang. Yung sarsa ng black beans, kasi maalat yan eh. Diba? Tama! Yan. Tapos maglalagay tayo ng asukal. Lagyan natin mga buo-buo. Pang! Okay na yan. Diba? May 2 minutes pa tayo. Gusto ko siyang buuan ng sarsa ng konti. Ano pwede nating ilagay dyan? Ito. Worcestershire. Worcestershire. Oo. Diba? Tapos, wala. Okay na to. Siyempre, titikman ko muna kung okay. Okay naman. Konti pa na ito. Yan. Good na tayo. Plating na tayo, pare. Dito ka nga muna. Yan, mamaya ka na. Up! Siyempre, punas tayo. May sibuyas pa dyan. Diba? Ayan natin yan. Mabigat. Butter. Kuha tayo butter. Yan. Pare. Diba? May 48 seconds pa tayo. Gawa tayo garnish, pare. Thank you. Ako yun. Yan. Lagyan natin yan. May oras pa. 33 seconds. Lagyan natin sili. Pare. May oras pa tayo. Lagyan natin paminta. That's it. Pare, time on the clock. Meron pa natin ng 20 seconds. So, ito ang ating cream dory with black beans. Na pare? Tignan natin to. So, ito na nga ang ating cream dory with black beans. Pare. Yan. Ito ka lang. Kumukuha ko ng magandang perfect bite. Maganda na, perfect pa. Sana all. Diba? Masarap siya kasi. Sorry. Okay naman siya kasi. Siyempre, yung black beans may alat yun. Diba? Tapos, yung asukal na nagko-contrast dun sa alat ng black beans, nandun yun. Yung sibuyas natin, bell pepper natin, and all. Tong maluts pa rin talaga. Diba? Tapos yung butter, ang laking plain ng butter eh. Ewan ko, hindi nyo makikita pero ako nalalasahan ko eh. Diba? Tsaka ang cream dory, napakamurang isda, napakabilis lutuin. Di ba pare? Oo. So ang daming, ewan ko, paborito to ng mga ng mga restaurants kasi sobrang mura nito eh. Di ba? Nabibili siya, naka-fillet na, di ba? Wala ka nang gagawin. Kainin mo na lang. Ay lulutuin mo na lang sa mga kainin. So eto na nga, tatlong pulutan. Diba? Medyo sumat na rin ako ng konti. Medyo may araw pa. Alam namin 'yun pero para makatulog na maaga, di ba? Siyempre. Makatulog na maaga. Ikaw iyan, tikman mo to. Oo. Ano paborito mo dyan sa tatlo? Nasa gitna. Ito? Yan. Ito yung pinakahuli nating luto. Na. Oo nga, ang galing mo nga ron eh.
Isa pang shot, pare. So kung meron naman kayong oras, pwede nyong mas pasarapin pa, 'di ba? Pero ito okay na to eh. Kasi galing talaga to sa mga personal experience ko na syempre iinom dito sa bahay, 'di ba? Tapos syempre ako magluluto. Alam nga yung mga bisita ko pa yung painumin ko, 'di ba, pre? Tama. Diba? May bisita kami dito, inom talaga kami. Oh, 'di ba? Will Dasovich to. Pare, pakita mo, Will Dasovich 'yan. Will Dasovich na Nahiya ang Will Dasovich ng Malabon, 'di ba? Syempre, pag naiinuman, gusto ko, enjoy. Pero pag medyo pagod ka ng konti, wala, ikaw yung unang tumutumbe. Hindi ko sinasabing mahina ako. Talagang, pagod eh. Dala ng pagod. Dala ng pagod eh. So yan, 5 minutes lang, 15 minutes ka lang magtatrabaho. Tapos okay na, may enjoy mo na yung inuman nyo with your friends. Di ba? Di ba? Tama! Oh, paano yan? Nauna na ako, pre. Mga nakaano na siguro ako. 4. Habol kayo. Habol kayo. Surface tension drinking tayo, pare. Ayan, tagayan dito sa Malabon. Nalagyan yung pare. Pare. Tatapon yan, ha? Huwag mo tatapon yan. Sige, inumin mo. Inumin mo. Okay. Shy type. Okay, shy type eh. Pero yun nga, sana i-try nyo to. And kung meron kayo again oras, i-improve nyo pa ng konti. Hindi kayo nagmamadali, hindi kayo nag-i-spin move. Pare, lupit na spin move ko kanina, no? Kaya nahilo ko eh. Simulat na ako ng 2 nun bago ako mag-spin move eh. Puta, umpalog yung kaluluwa ko eh, di ba? And, kalimutan ko yung sasabihin ko. Basta yun, White Castle Light, pare.